Yun! What's up sa inyo lahat? Hello, hello. Testingin natin today ang ating mic, Sony nandyan nakalagay sa sa video ko nung klase. Hindi ko matandaan eh. So testingin natin ng naka GoPro mic adapter. Walang rin to, wala nang recorder, direkta na sa GoPro natin. Ang GoPro natin Hero 6. So testingin lang natin wind noise, saka yung gaano kalinaw yung boses natin habang nagsasalita. So dito lang tayo sa area natin. At the same time, matitesting na rin natin yung cam natin pag gabi, kung ano yung tsura nya, kung anong capture nya pag gabi. Gamit natin yung bagong helmet natin, napanalunan natin last time. Kung napanood nyo yung video, kung hindi pa, panoorin nyo, ayos din yun. Titestingin natin yung chin mount na view, kasi before ako nagkaroon ng full face helmet, ang gamit ko lang is chest harness, chest strap. So ngayon sa chin mount na tayo. Testing natin, testing ng mic, testing ng helmet chin mount. So puro testing lang. Kaninang hapon, mas maaga pa, nag-testing na rin ako, kaso palpak, di pala nakakabit yung adapter sa camera. Yung mic nakakabit sa adapter, pero yung adapter hindi nakakabit sa cam. So hindi na-record pero mahina, so palpak. Today, testingin natin ang bago nating mic, Sony SJ something. Ayan, yung nakalagay sa screen niya. Kanina yun, ng mga bandang hapon, kasi pinagawa natin yung ating headlight. Yung headlight ring natin na luma, bumigay na kasi luma na yung scooter natin eh. So pinagawa natin kay mentor Chocho, siya mentor natin sa pag-scooter nito, lalo na itong brand na to, Honda Giorno. So dinala natin itong kanina. Yun, siya gumawa. Ngayon, testingin din natin kung malalaglag ulit. So, dito lang tayo, sa paikot lang sa area namin. Tawag dito S-Mall. Dito lang tayo dito. Medyo madilim dito sa area na to. May erang maliwanag, may erang madilim. Mahirap natin kung malinaw sa camera. Mahirap palang magsalita habang nagmumotor. Buti na lang di tayo nakikita ng mga nasa labas na nagsasalita tayo mag-isa. Kung okay tayo sa wind check, volume check, sound check, lahat ng check, tingin natin pag uwi. So the day after to ng pagsabog ni Taal nga pala, sana okay kayo lahat. Dito sa Marikina may umabot pa rin yung ashfall, meron pa rin, medyo makapal din. So abala. Makikita natin kung gaano kalinaw yung, or kung kailangan natin mag-adjust sa camera pag gabi gagamitin.
Aralin na lang natin yan. YouTube is key as usual. Nasa YouTube lahat. So makikita natin kung kailangan pa natin mag-adjust or okay na itong ganito. Ito medyo madilim dito sa area na to. Walang masyadong ilaw. Ayan. Pure Gold Junior. Kaliwa tayo dito. Sana pa daanin tayo. Hindi, wala na kayo. Dito tayo sa Lilac Street, Marikina. Maraming kainan dito. Parang style maginawa. Maraming kainan dito. Kung nagawi kayo dito, hanapin ito, Lilac Street. Ayan. Walang masyadong sasakyan. Parang holiday ngayon. Walang pasok dahil kay Taal. Pure Gold na naman, oh. Pure Gold. Ano? May Pure Gold dito sa amin. Oops. Testing ng mic. Let's go.